Hi everyone, Coach Man here. Andito tayo ngayon with Chef JP, Marc, and friends sa CampWell, one of the newest camping sites in Tanay. Tara, let's check it out. Chef, ano ba to? Inasal sisi. Wow. Inasal from a true Bacolodian. Ng liver pate ng ating inasal. Chef Eman, inihaw ni Chef Eman lahat, no? Oxtail, oxstripe, and rice is life. So dig in, attack, let's go. After eating, ikot tayo para makita natin ang setup ng tent sa langing tent dito sa upper camping ground. Yung And Levante? of course, ang different setup ng mga overlanding rigs dito sa atin. Check out na rin natin ang improvised kitchen setup ni Chef JP. Pulag ka na? Nakapagpulag ka na? Wala sa malayo. Sama ka namin as in pulag. Pero ikaw magluto ah. Kami mag-beach. Привет, добрый вечер, R.O.X. Очень приятно со всеми познакомиться. Morning, Chef. Good morning, Team R.O.X. So, Chef, ano ba ang breakfast natin? Yung breakfast natin, marami tayong breakfast. Brunch na nga to eh. So, evening na. Kain na natin. Yun yung next na meal na. Kasi mabigat. Siguro mas pwede rin after breakfast, pwede rin mag-hike ng konti or swim ng konti para pang patunaw lang. Thank you. Chef, Thank see you. you. Jay, pwede mo ba ako pasyal? Ito si Jay. Kung kailangan nyo ng so, mga 4x4, hanapin nyo to. Direktiya!